Hello! Welcome my vlog! Today is tour ko kayo sa mga animals. Ito po yung duck, itik. Yan po. Yan po yung sister ko, yung mga kasamahan ko. Yan. Yan po yung mga bahay-bahay nila. Yan. So, ano po dito kung tawagin sa atin dyan is itik. So, dito naman sa kabila is kulungan ng mga manok. Yan po ang dito. Yan po ang tinatawag nila na gerger. So, gagawin yan ng salata. Yan po ang tawag na gerger. So, makakain po yan. Magulay po yan. Yan po. Tinatawag nilang gerger. Yan. Yan. So, ito naman yung yun, nandun, nakita nyo, mga pato po yun, mga pato. Yan. So, nandyan po yung mga pato. So, tara, punta tayo sa karnero, tsaka sa kabayo. Tara! Yan! O, diba? Kita nyo ba yan? Uy! Hoy, distance! Yan po sila, dyan sa loob. O, di ba, marami? Yan. Yan. So, tara, dito na naman tayo sa kabila. I'll show you. Sa kabila po tayo. Hindi na pwede. Yan po, nasa loob. Hindi po kami pwedeng pumasok. Pero, yan. O, diba? Nasa loob sila. Okay. So, hindi lang yan lang. So, marami pa po. Nandun pa po sa dulo. Yan sa mga po dito. Sa mga karneruhan. Yan po. Yan. O, diba? Kita nyo? O, nakatingin sila lahat sa inyo. Hello, sabi nila nandito palang kakambal namin. So, yan po. Yan, yun naman ay labasan na po yun, papuntang labas. So, dito tayo sa kabila. This is a piece of brother my madam. Now is don't close because okay, diba? Yung sister ko, yan po yung sister ko. So now, ito lang po muna ang mapakita ko. So, maya-maya po, makikita nyo kung kaano karami po yung karnero na nandito. So, yung kabayo daw hindi daw pwede ipakita kasi may sakit. Hindi daw pwedeng pasukin namin yung mga doon. So, ito lang muna ang ipakita ko now. And thank you for watching. Bye.